So increment, you just add 1. So this just works on integer data types. Okay. Increment meaning you add 1 to the variable. Okay. Decrement meaning you subtract 1. So we have two types for increment and decrement, cost and the play. Okay, as we can see, I already discussed that. On the this is post meaning it appears later, okay, or after. So post increment, I trust that what happens here, guys, is that it's going to multiply 10 times 10 because I is 10. So that in the new na, that's 100, right? And then I will be updated with additional 1 or incremented by 1. Okay? Okay? Isn't it? Yes, that's easy, right? So, contrary to that, if we have 10 times plus 1, what it will do, it's going to evaluate the plus 1 first, and then we will proceed to 10 times 11. Because plus I is 11, right? Bakit 11 is 11, Mr. Galera? Kasi I is, what's the value of I? Sir Galera, what's the value of I? What's the value of I? Mo turuan, Mr. Kwan. What's the value of I? Nakukuha niya itong discussion ko, guys. Anong value ng I? Dito, on that one. What's the value of I? No. Subyan kan sa tiguruan. What's the value? What's the value? Yeah. You don't know? It's already in there. Six. So this is just a review. It's about my Mr. Then one. It's 10. Okay? So if you want to say if new num is equal to 10 times plus 5, what will be the value of new num, Mr. Galera? 10 times plus I. Anong value na ng new num? Ano, sabihin mo. Ano yung value niya? Evaluation. Mr. Hamid dispute. After performing the operation, what will be the final new num? 100. Sino may sabi ng 100? 100. Oh, what's the correct answer? It's 100? 110. Okay? Yes, sir. Pay attention, everyone, especially those. Okay, to make that demonstrated, let me open the Visual Studio. I'm going to save this as run Java. Take note, guys. In Java programming, you need to save your file with the extension Java, or that is numbers.java. Take note that. Okay. Are you familiar with file extensions? So file extensions identify what type of file are the file and what type of program you can access those files with. So with numbers.java,
it is, we can open it with any text editor. Okay, look at that. It automatically created the numbers class for us. Okay, so we're now going to create the main. So I'm going to press main, enter rather. It's going to automatically create the main definition as. So, by the way, why main? Main is the starting point of every program. It is the entry point. So a class won't run unless it is called or there is called or it is utilized. It is instantiated. You will know about that later. It is called rather. Or secondly, meron siyang main function. So it is the entry point, the starting point of the program. Okay? So how are we going to define it? First, it should be public. Public meaning it can be accessible anywhere. Okay? Static, you will learn about that later. Void, void meaning it returns what? Nothing. Okay, void just means nothing or empty. And then main, it's case sensitive. You should write it like that. Small m, A-I-N. And then this accept a data type, a string variable, a string array rather. You will learn about array, I think, 2 weeks from now. I will discuss about string. So this set command line parameter, the name of that is friends. This is just data. This is just another variable. The type of it is a string data type. Okay, don't be confused with this, guys. This is not part of the code. Run and debug. Okay? Wala yan. So the purpose of that is to easily check your code, whether it is working or what. Okay? So this is not part of that. So let's try this thing while ago. So I have here int I is equal to, let me say, 20. Int j is equal to I, let me use plus, okay? I plus I plus plus. Okay. Now I'm going to display. How to display? I'm going to call the system.out. Remember, during our discussion, system is string. So in system that going to call the function print. Either print or print ln. The difference of this is, okay, I will show you later. I will show you. Let me use print first. I is plus I plus, what am I doing here? J is, let me simple something like that. Plus J. Okay, so print, guys, accept a string. What do you call this? A string argument. What is argument? The thing that you put inside the parentheses, and it should be enclosed with a double quote. You can display a string literal, something that is enclosed with double quote, or values or values of variable. Now, look at it, guys. If I'm going to do it like this, let me comment this out. Replicate it. Put that on the next line. Comment this out. What if I do it like this? I'll show you. Okay. Supposedly, I'm going to display the value of I and the value of J. Let me try if this would work. And by the way, guys, yung nagpakita yan kanina na S colon, that's not part of the code. Okay, this is part of the code editor. Okay, it makes us identify that this is a string argument. Okay, that's not part of the code. Okay, I'm confused. So I'm going to save that. Now let me compile. I will do the traditional way of compiling that. I'm not going to click this one because you can easily click that one. But for you to understand,
I'm going to do separately. So what am I going to do? I'm going to start the CMD. CMD. Okay, that's it. That's it. Now I save this in my desktop. Instead, okay, let me just go there. Oops, 148. This is my desktop. This one. So I'm here. So numbers, that's it. So I'm going to copy this. Copy that. I can type CMD here actually. CMD presenter and then open yung CMD na window. You know what CMD is? The black window. It's the command window, right? So I am not going to do that. I'm just going to copy the address of that. So these are the address of the directory or folder. So I just copied that, and then I'm going to the CMD sheet, and I'm going to type in CD. CD means change directory. I'm going to Java projects. I just right click it at name page name. Enter. So I'm already there. So I'm going to compile it. I press or I type in, I run rather Java. The file name is numbers.java. Enter. No error. Now I'm going to run it. I just say Java numbers. I try JSK. So it doesn't produce what it doesn't display what I need to display. What I want to be displayed, I is either I part in there is the value of I. Why? If we inspect our code, because I this one is not the same as this in here. Okay, because this is a string. So what I want is I want to concatenate the value of I with that full string. So what am I going to do? I'm going to delete this, okay? And I'm going to close the beginning string, and then I'm going to add plus there. I'm going to double it because in between I'm going to place I there. So if I'm doing there, guys, I am combining I is space and then the value of I using the plus. Okay. The plus there is the operator to combine strings or string and another data or another variable, any data type. Okay, I is an integer, right? Mr. Adam, sana, paborito kita ngayon. What is the data type of string in there? What is the data type of I? Yes, you. I'm not asking for the value of I, I'm asking what is the data type of I. What is the data type of I? Data type. Alam ko, pasok sa what are data types, guys? Mr. Person who came from UCC, what is the data type? What's your name again? Ay, Mr. Lee, anong tinatawag mo? May binubulong ka ka, Mr. Chris lang. Ano yung data type? Okay. Ano pa? Increment. As far as I know, there is the data type called increment. Mr. Marzo, what is the data type? Mr. Inwell, what is the data type? Integer. Atin guys, kayo pa yung nagkumpuan. Ay naku, request ko na mag-compromise muna kayo ah. Data types are integer, float, double, what else? Int, byte, short, long. Pinakita ko yan dati. Di nyo pinag-aralan yung nasa series yan, guys, when we discuss about that. So what am I doing here? I am combining I is string and then the value of I. Okay? And similarly, I'm going to do that with J because J is a string. I will put here plus and then
Ano nilalagay ko dito, Mr. Flores? Dito, ano nilalagay ko dito? Ano nilalagay ko dyan? Hindi ka rin nakikinig ah. Ano? Ano? Hindi mo makita? Next time dito ka ah. Dito ka sa harap, next time. Ano nilalagay ko dyan? J is, what am I going to put here? J. Oh, J. So I'm going to say that I'm going to redo the process. First, I'm going to compile to have the changes take effect. Okay. Then I'm going to run it. Java, the C there stands for compile. Java without C is used to run. Okay. I is 21, J is 40. Why is that so, guys? Because I is 21. Okay, J is 40. Bakit hindi 20? No. Okay, 20. Bakit hindi 42 ang value ng J? Oh, but no. Sana? Okay. Bakit hindi 41 yung value ng J? Pinag-plus natin dito kanina, I plus I plus plus. Because it's going to perform this operation first. I plus I is 40, right? And it will store that into J, and then it will proceed to adding 1 to the I. So that's why the output is 40. Okay. So let me use now I'm going to input something from the keyboard and add that to, and use that in operation. Say for example, I'm going to input 2 numbers, and then I'm going to get the sum, the product, the what do you call this, the quotient, and the difference. So to do that, again, we're going to use the scanner, right? I'm going to import that because it is not part in this file, the program or the library. And we call that library import java.util.scanner. Okay? So I'm going to do this in order for us to use the class scanner. And scanner deals with input from the keyboard. So that's important. So in C, that is the counterpart of what? Hash include. We're going to including something in the program that is already written, and that is part of the library. Okay, you can reuse that code. So scanner and everything that is in the util package, that's a package, we can reuse to perform some function, and hindi na natin kailangan gumawa ng sarili natin program to accept input from the keyword. Because as far as I know, kung gagawa tayo ng sarili nating program, mahabang file yan, mahabang code yan. So someone and somebody already did that for us. What we are going to do is just reuse it. Okay? That is reuse. Okay? Software reuse. They call that software reuse. So we refer to that library. So I'm going to create an instant like what you saw in this slide, something like this. Now let me now delete this, or let me just comment it. Comment, guys, means disabling a part of the code para hindi na siya mag-function. Wala na yan. So commented out. Okay, that's disabled. There are 2 ways to use that. For single line comment, we use the double forward slash. For multiple line commenting, that's similar to C. Gagamitin natin yung slash asterisk and close that with asterisk slash, as you can see in this code. So now, I'm going to create scanner. Any variable name, I will just say input. It's up to you. You can use other variable. Variable is just an identifier thing, and you can name it the way you want. So I'm going to use input, and then new scanner system
System.in. System.in pertains to my keyboard. Now, I'm going to prompt the user. To prompt the user, meaning to display a text, say system.out.print, enter two numbers. Okay? You can directly, you can declare the variable while you are getting a value for it. Or you can declare variable here. Okay? So I'm going to say int x is equal to input dot next int. Okay? So what am I doing here? I declare an x and I store a value into that. Okay, I store a value into that, a value that comes from my keyboard. And I use this input here is the same as here. Okay, I am using that variable. Next int is a function similar to main. It's a function, and I'm calling it to accept integer values. So let me do that. Another int y is equal to input dot next int. Okay. Let me display this too. System.out.print ln, let me use ln this time. Okay. X and y is x. Let me put space y. Okay. Let me do that. Let me say do the compilation again of Java and then Java. Enter the numbers. Let me say 4, press enter. So it's blinking. It is waiting for me to input another number. Why? Because we called the next int function twice. Okay? Nagets nyo? Dalawa kasi yung next int natin, Mr. Allen. Kaya tignan mo ito, I entered 4 and then I press enter. It's still blinking. It's doing nothing because it's waiting me to enter another number. So that is dependent on the number of call of next int, next double, next float, whatever you are going to use. Let me try 5. X and Y is 4, 5. So it captured what I entered. Okay? So alternatively, guys, you can do something like this. Int x, y, and then let me now remove the int. Why nagre-read doon? Because you can only declare a variable once. You cannot redeclare it. This is a review, guys. Okay, I'm going now to remove that. Remove this. Now, what am I going to do? I'm going to display the sum of the number is, I'm going to add here x plus y. Okay? That's it. So if we are going to put two integers with plus in between, it will perform the addition operation. Okay? So magpapas yan. Tignan natin. You can optionally put parentheses there, but it doesn't matter. Let me just save it. I'm going to rerun it. Okay. Java numbers, no error. Enter the numbers. 10, 45. The sum of the numbers is 10, 45. Hindi siya nag-plus. Sorry for my assumption. Let me try something like this. Add something like that. Okay. Oh, by the way, let's not forget the convention. Let's just put spaces. Again, let me do it. Okay. Java numbers. Okay. So 56 plus 1 is 57. It's already doing it. Let me just put space there para magkaroon ng space dito. So as you can see, napag-aral natin. So we need to put something like this. Or optionally, guys, we can say, we can create another variable, or let me just add it here. Okay, sum.
then sum is equal to x plus y. So instead of putting this here, let me just remove that. And what am I going to put that in replace? In replacement? Sum. Very good. So I'm going to save that. Okay, I'm going to save that again, compile it, and then 1, 2. Sum of the numbers, sorry, is 3. May S dapat to. Okay, let me try a deliberate error. Let me remove that. Okay, wala na siya semicolon doon. Dito pa lang nakikita na natin yung error. If you go there, guys, may error. Error. Expecting, or this semicolon is expected in line 16. Is that true? Is it line 16? Yes. Because we miss a semicolon. So guys, if your program has error, it's not going to run. It is going to display runtime errors. Those are called runtime errors, or errors, syntax error rather. It is a syntax. Magkaiba yung runtime sa syntax. Okay? It is a syntax error. It is missing a semicolon. Okay? So now you can do this and you can reproduce that and do for the product, sum, and quotient. But we are having a limit now. Instead of doing this, ang ipapagawa ko sa inyo guys is ganito. Simple lang siya. Do you already know how to compute for the class standing? You get all the total score divided by the total items times 50 plus 50. Per term guys, bibigyan ko kayo ng 6 entries, 6 activities or quizzes, pwedeng quizzes assignment. So kukuhanin nyo yung total ng score nyo over the total items of all of those 6 entries. And then you multiply 50 and then add 50. That will be your class standing. So yun ang ipapagawa ko sa inyo. Mag-meeting lang kami, babalik ako. I-check ko yan at the end. Okay, i-check ko yan. Mag-i-score na naman tayo. Okay, that will be your activity. So I have a demo. Ito yung demo ko guys. Ha? Ipapasa nyo yan mamaya. Yeah, ito nga. Wait lang. User, ayaw yata. Ay. Kasunod na, Mr. Vandes. Anong final grade mo ng musika? Ha? Di mo alam? Di mo pa tinignan? Ay. Okay. Sorry. Compute CS. So I have it here, a program. This is screen only. Duplicate. So ito siya guys. So ito yung program natin. Ipapagawa ko sa inyo. Java Compute CS. Java Compute. Dali lang to guys. Mas madali to kaysa yung kahapon. Okay, so I have CS1 or CS1 item say all items are 20. My score I got only 18. Second activity over 20 I got 15. Third activity
it's 20. My score is say 12. Another is 20 ulit. Ang nakuha ko lang is 14. Number 5, the score is 20. The total item is 20. My score is say 19. And then this 120, I got a perfect score. So it's going to compute for the final grade, 90.83. Ito ang aking score. Okay? So the formula is something like this. Let me show you. Oops. Oh, joke lang yun. Di madali lang yan, guys. Control F. So you have activity 1, right? Activity 2, activity 3, activity 4, activity 5, activity 6. The formula, guys, is total score ng lahat ng yan. Pagpapasin niyo yung score niyo from 1 to 6. Okay? Total score over total items tayo. Okay? Total score divided by total items. Pagplasin nyo yun. Times 50 and then plus 50. So i-input nyo lahat ng nakuha ng score niya and then yung total items. Tapos i-compute nyo yan. So magiging output nyo ay ganito. Sa 9 ko. Yan, ganyan. Magiging ganyan siya. Ito yung formula, guys. Says, let me just stop the record. Yung mga kumakan dito, nandito lang din. Kasan siya iba? Okay lang din naman nandito. Stop recording. Stop. I-drop ko na ata agad. Hindi ko na walang yan. Yan. Ha? Ha? 6 entries. Yung total items yun, guys, is that all the combined items from entry 1 to entry 6. Nag-gets mo, Mr. Allen? Sir Allen, nakuha mo yung formula? Sir, pwede ba na lumagpag ng system? 26. Oh, 6 lang talaga. So, ano na? Meron ba sa Yeah, you can go copy that or you can implement another way para mas, kung alam nyo mas maganda. What's important for me is the computation. Okay? Pag yung titignan nyo na, sino yung tagabantay? Picturean nyo na, guys. Okay. Screenshot ko na lang and then ilagay ko doon sa my tips. Okay? Okay, ganyan ha. Total score divided by total items times 50 plus 50. Implement nyo yan. So, pwede nyo test cases itong entries ko dito para magpuan tayo. Walang kopyahin, guys. Papaluin ko yung mga kopya at magpapakopya. Parang bata. Guys, nandun na siya. Maki-meeting lang ako. Yan. Ilang ko na ito, guys. Okay? Nasa Teams yan, nasa Teams. Sinus ko na doon. Huwag kayong magkopya na. Balik din ako mamaya. Itigit ko yan 10 minutes before 3 o'clock. Mag-score din naman. That is over 20 points.
I-implement nyo din yung commenting, comments. Nagayon yung mga comments. Okay? Okay? Mag-page kayo dun sa slides. Very basic yan. Basic. Easy. One enemy remaining. One enemy. Let's go! Sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta, biyahe nating dalawa. Lika sa'kin ka sumama, baby promise sa'yo I'ma take you higher. Kaya wag ka mabahala, ibigay mo sa'kin ang iyong tiwala. Sinabi ko na nga ba, ikaw yun ang nagbibigay ligaya at sagot. Mahal, ikaw lang naman talaga ang pinakamaganda at gustong makasama.
Gusto ko ikaw lang katabi, sa pagising sa umaga, pagtulog sa gabi. Di kita iiwan, di panandalian. So baby, come with me. Kanina pa kita hinihintay, nananapig na mahawakan ang kamay mo. Ubog ng iyong katawan ay nakakatulala. Kislap ng iyong matay, tanawing napakaganda. Gusto kong isayaw ka pag nakikita mo mga ngiting pambihira. Ay walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh baby, hold on tight. Kasi alam ko naman na laging tinutoyo ka lang, nagsusungit kahit parang wala namang dahilan. Nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ang ating mga labi, at para bang merong sinasabi. Baby, sa titig mo, kaya baby, ikaw ang gusto. Pag baby, can sa piling mo, baby, okay na ako. Okay lang naman na tayong dalawa lang ang nakakaalam, yeah. Kasi ikaw lang, wala nang iba pa gustong makasama. Kaya naman sana lumapit ka na, baby. Gusto ko lang na makasama ka at makayagap ka. Huwag mong ipagkait sa akin, baby, lika na. Baby ko, ikaw ang gusto kong baby girl. I just want sa aking kamay, handang ibigay ang lahat ng naisip mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan. Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Drink of choice. A Negroni. I was going to say the same thing. Yeah. Magliato. With Prosecco. Magliato. With Prosecco. A Negroni. With Prosecco. Oh, sinin. Magliato. With Prosecco. Ang pagiging champion nakukuha sa araw-araw na pagpupursige. Kaya araw-araw mag-Milo. May milk, malt barley, at energy-releasing nutrients. Milo every day. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi Meron sa'kin. akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. Ewan ko kung paano ko bibit-bitin yung pagtingin ko, kasi kung hanggang tingin lang ay bitin. Ayoko rin naman to kim-kimin, kaso mukhang di ko pa rin to sa'yo kayang banggitin. Hey girl, ako na lang ang iyong pansinin. Mamayang tanghali sama ka na sa'kin. Kahit araw-araw pa kitang i-date, kahit every minute, every hour, every day. Di kita niloloko, baby, wag ka nang magalit. Wala tayong pake sa sinasabi nila sa'tin. Dito ka lamang sa'kin, tiwala ka lang sa'kin. Di na maghahanap ng iba. Nandito lang naman ako naghihintay, nananabik na mahawakan ng kamay. Pangako na alagaan kita, di ka na muling luluha pa. Eh, well, baby,
ginawa mo sa'kin lately? Para bang ako'y nagkukuluhan, magalit man. Pero baby, I just want more of you. Your body is my cure. Magalit man, pero baby, di ka iiwan, let's for sure. Gusto kita na makasama madalas, yung sabay tayong kakain sa labas, manonood sa mall ng bagong palabas. Mahal na nga siguro kita, di na kita. Huwag kang mangangamba kung iiwanan ka lang niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawa kesa magpakatanga, hanggang sa masani ka na, kasi ganyan talaga sila. Sanay na kung wala ka sa'king paningin, ala-ala mo kaya ko nang burahin. Ibang iba ka na noon, hindi ka na tulad ngayon. Hindi ikaw ang gusto kong makasama. Di ba sabi ko sa'yo wag na uulit? Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nakagalit pag sinasabihan ka. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. 알았나의 마음 나를 불고 웃는 Mama, kumusta na di na tayo laging nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi bakit sa lalaki at kita yung bahit tarang mo wala tala ko na lalarama mo ako. Mapa, pahinga muna, ako na. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Bini-bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam ito. Kaya't sabihin mo sa'kin Ang tumatakbo sa isip mo, kung mahal mo na rin ba ako? Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Bini-bini, sabi mo noon sa'kin ayaw mo pa, pero ang
yakap ngayon kakaiba. Hindi ka ba nalilito? Totoo na bang gusto ko? Handang labanan ng puso. Alam kong mahal mo na ko. Kung ganun, halika na, tuwag ka lumayo. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Sasayaw Sa gitna ng ulan, mahal ko lang. kapalit man ito'y Mahal ko siya. gagawin ang lahat Di para sa'yo. makulang. Alam kong mahal. Sabihin mo na nilalaman ang puso mo At nararamdaman nito. Pati ba aminin ang gusto? Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Hindi kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang kahit na magdama. Ano naman kung ilang oras ang masayang, di naman ako manghihinayang. Handa akong magbabad, makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin pa ko kakatingin. Di ka nakakasawang tingnan, pangmasdan ang iyong mga mata. Susundan, susundan, sama magpunta. Basta't ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, laging ngumiti ka lang sa akin, akin, akin. Palaging ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, ngumiti ka lang palagi. All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh baby, tell me why you have to go. There's this pain I feel and I won't go away. And today I'm officially missing you. I thought that from this heartache I could escape, but I've thrown it long enough to know there ain't no way. And today, di ka nakakasawang tingnan, pangmasdan ang iyong mga mata. Susundan, susundan, sama magpunta. Basta't ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, laging
Laging umiti ka lang sa akin, akin palaging umiti ka lang palagi, lagi oh lagi, umiti ka lang palagi. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan? Pero di ang mahal. Di ko na malayan, naglalaro na lang pala tayo. Akala ko ay paglalaban, ako lang rin pala ang matatalo. Di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ako rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nagbabahala. Ulong ng isip, huwag kang pagkawalan. May luha pa rin sa iyong mata, lungkot may di ko mabura. Akala ko tayo ay masaya, ngiti mo ay tila papilit, puso mo ay di ko nasagip. Umaasa ka pa bang may bumalik? At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Umiiyak ka na naman dahil sa walang kwentang dahilan. Ano ba ang nangyari sa ating dalawa? Lagi na lang tayong hindi nagtutugma. Nagbago ng lahat sa'yo. Nagbago ng lahat, pati ang tayo. Nasa piling ng iba, ngunit ikaw pa rin. May nagmamay-ari na, ngunit ikaw pa rin. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana.
Pinapahubaya ko na sa kanya. Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di magkasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Hanggang tingin na lang ba, baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na, Oh, pasensya na. unang kita ko pa lang sa'yo ay nakuha mo na ang atensyon na di ko kayang ibigay sa iba. Ano ba meron ka? Tila kakaiba, parang may gayuma ang gandang iyong Sarap tinatala. maranasan makasama ka palagi, lalo kung yung labi mo sa akin ay sasagi. Matagal na kita na gustong makamit, matagal na rin akong naaakit. Oh, mahal pa kita, di na mawawala yan. Anong magagawa ko? Yan ang nakasanayan. Sa dami mong inisip, ayoko na makipagsabayan. Wala na siguro ang may ayaw I'm sa'yo. gonna fight back what if become. Yeah, I got bruises where I came from, but it wouldn't change if I could restart. I'm gonna hide these beautiful scars. Mabuti na yung ganito, mas gumaan yung pakiramdam ko. Kaya kung babalik ka ay wag nang umasa pa muling makuha mo. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganon pa rin to. Di na ko tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka nang lumayas, bukas ang pinto. Pakisabi na lang sa kanya na siya lang ang mahal ng puso, kahit saan man magtungo. Di ba't sabi mo, di mo ko iiwan? Di ba babayan na ako'y mag-isa? Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, Hintay ka lang at ako rin ay pauwi pasensya na. na. Sa biyaheng to hindi ko rin kaya na mag-isa. Baka mapahiya o baka mawala kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na, Hintay ka lang at ako rin ay pauwi pasensya na. na. Sa biyaheng to hindi ko rin kaya na Kaya ko mag-isa. namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa, nakulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa babayan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Masasayang mga araw
nakasama kita. Paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Sa dami ng pinagdaanan, bakit ngayon mo pa naisipan ako'y iwanan? Huwag ngayon at di ko yata kakayanin. Oh, huwag ngayon, huwag ngayon. Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin ng totoo, alam kong hindi ako Dun sa lugar kung saan ka magiging masaya, kahit na hindi ako ang kasama, ihahatid kita. palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huli. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkiyakap sa ulan. Eto nang huling awit na kanyang maririnig. Eto nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Heto na. Eto na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa babayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan Sa kabilang buhay? Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Kukumpleto lang ang araw kapag ika'y aking natatanaw, at ilang beses na akong dumadalaw sa loob ng bahay niyo'y umaaraw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. Palagi-lagi rin akong napapaibig mo. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip lakas tama. Ana siya, pwede alisa, kiri alisa. Halaka, pwede tali, kiri gawin na. Bakit hindi mo ba makitang heto lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba, nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan, habang ako'y dahan-dahan nahuhulog. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabiganin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl. Ang
Tanging alaala mo na lamang bang tanging hawak ko. At ang mga matatamis na yakap at dalik sa tuwing ika'y kasama ko. Kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pabago dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako, ako'y babalik sa'yo. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oo. Kaya lagi nag-aaba para ika'y masulipan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, napakagandang tala ang aking nakita. Nagsilbi itong pang-akit sa aking mga mata. At parang ayoko na ikaw ay mawala. Abutin man ng madaling araw basta't kasama ka. I've been hurt before, pero ngayon ay okay lang. Nahanap yung diwata na pinagdasal ko sa ama. Ako'y nararahuyo, kapag kasama ka ako'y nararahuyo. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ikaya kang labis. Oh, magandang dilag. Laging nag-aabang kung saan ka dadaan. Nababaka sakali muli kang masulyapan. Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis. Nakakainis kasi hindi kita mahalin. Halika muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo. Sino ba kasi yung pinagsasalosan mo? Sasampalin ko mismo sa harap mo. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang tanging pupuno sa mga kulang ko. Uunahan na kita, di ako palaro. Kaya kung trip mo man nag-etay na ko wag ako. Baka pwede pag-isipan mo muna yung gagawin mo. Kasi sayang ba baka ako na yung para sa iyo. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oo. Kaya lagi nag-aaba para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, oo. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako.
parang tangang kausap ang tala at buwan. Naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo, kaya't humili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Sarap mag-switch to Nescafe Creamy White. Buo ang lasa ng Nescafe Coffee at may creaminess pa ng Nestle Milk. Kaya lasap na lasap ang sarap. Switch to Nescafe Creamy White. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Nakay tagal ko ring binubuo. Nakay tagal ko Sa ring bawat saglit, handang masaktan. Kahit di mo alam, subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Nakay tagal ko ring binuo. Nakay tagal ko ring hindi sinuko.
ko napapansin na nakatitig ka sa aking mata. Ba't kung makatingin ka sa'kin parang may balak ka? Gusto mo bang tanungin, alukin ako ng alak pa? Whoa, why you calling me up, baby? Are you crazy? I'm like, whoa. Why you telling all these ladies you're my baby? I'm like, whoa, hold up, di kita kilala. Whoa, back it up, baliw ka na ata. Pag-usapan natin to, masyado na kasing magulo. Mahal pa rin naman kita, pero parang labo na talaga. The way you look into my eyes, I know you want it. Huwag mo kong subukan, dare me, I will take you home, yeah. Bago pa maubusan ng tao, uminom na tayo. Huwag ka nang magpakipot, sayawan mo na ko. Umaga na naman at ikaw ang katabi. Bakit ba andito pa? Di ka pa umuwi? Sabi pagod lang talaga, gusto magpahinga. Umaga na naman kami natapos kagabi, yeah. Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ko nasabayan, kasi mas lalong lalabo ang paliwanagan. Bakit ang daming sinasabi ng mga tao sa paligid? Kasi tiro tayo pag lumayo ka na. Ako daw ay sinungaling, lolokohin ka. Maghimayisindihan mo, tas ipasok mo, repeat. Maghimayisindihan mo, tas ipasok mo, repeat. Maghimayisindihan mo, tas ipasok mo, repeat.